Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang akdang mga bahagi ng maikling kwento. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pinapinasuhin ang mga detalye nakapaloob dito Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay mga bahagi ng maikling kwento. Ang unang bahagi ay tinatawag na simula. Ipinapakilala mga tauhan, tagpuan at ang suliraning kaharapin ng pangunahing tauhan. Ang ikalawang bahagi naman ay tinatawag na gitna. Ang gitna ay binubuo ng saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. Ang ikatlong bahagi naman ay tinatawag na wakas. Ang wakas ay binubuo ng kakalasan at katapusan ng kwento. Ang kakalasan ng bahagi nagpapakita ng unti-unting pagbaba ng takbo ng kwento mula sa maigting na pangyayari sa kasukdulan. At ang katapusan ng bahagi ang bahaging kababasahan ng magiging resolusyon ng kwento. Maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo. Ngunit may mga kwento na hindi laging winawakasan sa pamamagitan ng dalawang huling nabanggit na mga sangkap. Kung minsan, hinahayaan ng may akda na mabiti ng wakas para hayaan ng mambabasa na kumatolong magpasya kung ano sa palagay nito ang maaaring kahinatnan ng kwento. Narito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Mga bahagi ng maikling kwento. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!